Oras natin, Lourd. Oras natin mga kapatid. 6:04, buong linggo po ang aksyon sa APEC meeting dito sa bansa. Pero marami nagtatanong, ano nga bang may tutulong nito sa atin? Para pag-usapan yan, kasama natin ngayon ang Academic Policy Advisor at author ng Asia's New Battlefield na si Professor Richard Javad Heydarian. Heydarian, no? Parang Kardashian. Yes, parang Kardashian. Good morning, Professor Good morning, Heydarian. Prof. Good morning, Good morning, Prof. good Thank you morning. for waking up early. Ano nga bang may tutulong ng APEC Summit sa ekonomiya? Kung meron man. Kung meron. Right, in the short run, purong abala lang dadalhin niya sa atin. No? So, nasara yung mga major thoroughfares, mga eskwela nasara for 1 week. May calculation na up to $11 billion, pesos, I'm sorry, ang mawawala in terms of foregone productivity kasi maraming businesses na maapektuhan. So that could translate into 1% of quarterly growth and up to 0.25% of annual gross domestic product growth. But, of course, ang sinasabi ng gobyerno dyan is babawi sila. Para sa akin naman, ang una-unang problema, bakit sa Manila naganap yan? Sana naman sa Subic or Clark. Obviously, may traffic crisis na nga tayo, lalo siyang lumala ngayon. So, and they had 6 years to prepare. Kasi, by the way, rotational ang hosting nitong APEC. Hindi tayo nag-bid dyan. So, alam natin na by 2015, actually mag-host tayo. But at the same time, I think we have to put things into perspective. Yung China, last year, gumastos sila ng $6 billion. Tayo, I think, yung ginastos natin, 10 billion pesos, that's roughly around $200 million. So, hindi ganun kagrabe yung gastos natin kumpara dun sa ibang bansa. And obligasyon natin mag-host kasi membro tayo ng APEC. So, medyo put things in the context. Nonetheless, hopefully, dalawang gusto natin benefits makakuha. Una-una, pag titingnan mo ni APEC, mahigit sa 200 meetings yan na spread all over the country. Yung tomorrow, yun yung pinakamahalaga, yung economic leadership meeting. Ngayon, sa ilalim ng 200 meetings na yan, na-spread natin yung APEC around the country. So, maraming mga different investors, nakita nila yung mga investment opportunities sa Boracay, sa Tagaytay, sa Cebu, iba't ibang places. So, nagkaroon ng exposure. Not to mention, of course, sinusulong din ng APEC yung katulad ng Boracay Action Plan kung saan magkaroon ng mga benefits for small and medium enterprises. Right? So, yun ang una. Pangalawa naman, pagdating sa bilateral engagements. Ang APEC region ay 80% ng source ng ating trade and exports and more than half of our total economic assistance, yung aid na nakukuha natin sa ibang bansa galing mahigit sa kalahati nun dito sa APEC countries. So yung bilateral meetings natin sa pagitan ni President Aquino at mga bansa na ito napakamahalaga. Ngayon, ang gusto natin mangyari, kunyari, mag-sign ng new free trade agreement with Chile, nangyari na yan. With the United States, of course, nagpupush tayo na sumali tayo sa Trans-Pacific Partnership Agreement. So isa pang free trade agreement na pwede magdala ng mga American multinational companies dito para mag-invest dito. And of course, with Japan, pwede mag-sign din ng Philippine President, Prime Minister Shinzo Abe ng posibleng agreement sa infrastructure development. Ang Japan kasi gusto mag-develop ng high-speed railway dito sa Manila at sa Philippines at saka mag-develop ng public transportation system natin. So sa mga ganitong bilateral at multilateral initiatives, sana mabawi natin yung mga ginagastos natin at yung inconvenience na dala. Sa Professor, sa kaugnay niyan, ang major export ng Pilipinas, hindi naman goods, kundi service, manpower. Ito ba ay nasa mataas sa prioridad na usapin sa APEC? Ang migrant workers? Right, of course. Actually, malaking exports natin ng mga semiconductors, no? Pero yung value added natin dyan, hindi ganun kalaki. Pero totoo yan, pagdating sa OFW, medyo malaking exports natin. Ngayon, maging honest tayo, pagdating sa APEC, talaga, ito ang usapan ng global elite. Mga CEOs nandyan, mga world leaders nandyan. So, ang tinitignan nila yung macro picture. Yung bigger picture kung saan, paano maging mas malalim yung integrasyon ng mga ekonomiya dito, bababa yung mga barriers to trade. Although, of course, this year, yung ginawa nilang tema ay inclusive development, which is perfect dito sa Pilipinas kasi nag-grow tayo ng 6.3% for the last 4 years, pero talaga hindi siya nag-trickle down. So nakikita mo yung unemployment, nakikita mo yung poverty lines, hindi talaga siya nag-move, no? Na, nonetheless, I think if yung APEC mag-bring in siya ng more investment sa mga sektor na katulad na agrikultura,
turismo, at saka manufacturing, pwede magkaroon yun ng inclusive growth. So hindi lang depende sa APEC yun, depende din sa gobyerno ng Pilipinas, paano siya mag-attract ng investors, anong quality ng mga investment nito at saan sector. Kasi alam natin ang problema sa Pilipinas ay yung growth natin recently mostly sa retail at saka real estate. Malls, yung mga bagong apartments, ganun. Yan, hindi nakikreate yan ng inclusive growth. Ang nakikreate ng inclusive growth ay manufacturing at agriculture. So kung pwede tayo magdala ng investments, greenfield, long-term investments sa sector na yan, magkakaroon ng trickle-down. Otherwise, not necessary. Napagit mo, Prof. Richard, na halos isang taon na itong APEC, ganap sa iba't ibang lugar. Mayroong Tagaytay, mayroong Baguio, mayroong Boracay. May Iloilo pa. Iloilo, 10 billion pesos ginastos. I'm following the APEC Twitter account, 15,000 followers. Ha? Facebook account, Mas marami 75. pang followers si Jun Sabayton sa Twitter ng APEC. Facebook account, 75,000 followers. Sa palagay niyo ba na maximize o merong communications policy yung APEC na to? Kasi parang hindi naman na-maximize yung exposure. I mean, sa TV, hindi naman namin napanood masyado yung mga nangyari sa Cebu or sa Boracay. Parang sayang. Siyempre, ang kritisismo talaga dyan, isa siyang exclusive club. Tanggapin natin, ito ay hobnob ng global elites. Yung mga protesters nga, hindi makalapit dun. Ang mga makapunta lang dyan, mga CEOs, global leaders. So, para siyang, kasi kung titignan mo yung APEC, hindi siya yung main platform kung saan nag-agree ng mga bansa paano patakbuhin yung global economy. Pero nag-reinforce siya ng mga existing agreements katulad ng mga agreements sa ilalim ng World Trade Organization. So ang katulad nito ay yung tinatawag na G20 or G7 Summit kung saan mga pinakamalakas na bansa nagmi-meet at nag-agree. So very exclusive talaga ito. Pero ang target nito, yung global elite, yung mga big businessmen, big leaders. So wag tayo magtataka kung wala masyadong hindi siya ganun ka-open Hindi sa siya normal, pang ordinary paslupa. people. Ito yung mga pang-Bloomberg, Richard, yung mga ganun, ha? yung 2015 na ngayon, ano, yung mga napagkasunduan nun sa Bogor, Indonesia, ilan doon yung mga hanggang ngayon ay, alam mo yun, ino-honor pa rin? Well, dahil hindi siya katulad ng World Trade Organization, so walang legally binding agreements nangyari sa APEC, walang clear compliance rate assessment. No? Okay. Kasi kung nasa WTO ka, tapos nag-violate ka ng rule, kakasuhan ka ng ibang bansa. Pero ito kasi pagdating sa APEC, accord siya, action plan siya. Now, pag titignan mo yung APEC, in fairness naman, effective siya in terms of reinforcing efforts to bring down tariff barriers. So, nung 1989 pa lang, nung unang mga APEC meetings, nagkaroon sila ng agreement na ibababa yung tariff rates para magkaroon ng more trade. At nagkatotoo yan. Actually, perhaps yung region ahead of time pa nga siya. Pero in terms of creating inclusive growth, balanced growth among countries, mukhang hindi ganun ka-effective. Kasi kung titignan mo yung economies around APEC, lumalala yung inequality among countries and within countries. Metaphor yan. Exactly. So even if nagkaroon ng growth sa ibang bansa, katulad ng Pilipinas, within Philippines nakikita mo na more and more inequality. Kunyari, noong 2013, 40 Filipino families, major business families, took home 74% of the economy. So napaka-unequal in unfortunately growth. So ang challenge dito ngayon para sa APEC region, katulad ng ibang region ng mundo, or even worse dito actually sa APEC ay magkaroon ng inclusive development. Pero kung titignan mo yung APEC, actually ang focus lang niya magkaroon ng growth on a macro level. Dapat bang kausapin ni Presidente Aquino si President Xi sa sidelines ng APEC tungkol sa West? You think it's good manners? Right. Ito ay To raise the issue. actually ito yung elephant in the room. Actually, one of the benefit ng APEC ay magkakaroon tayo ng bilateral meetings on security issues. No? So with President Obama, magkaroon tayo ng usapan, anong gagawin natin kung yung EDCA ma-strike down ng Supreme Court or ma-clear siya, ano mga alternative natin? Kasi dapat may sense of urgency. Nakakatakot din nangyayari dyan sa West Philippine Sea. With Japan din, magkaroon tayo ng new agreement on military aid. So magbigay sila ng reconnaissance aircraft. But in Vietnam, magsasign din ng new strategic partnership agreement. So yung West Philippine Sea issue, big elephant in the room yan. I doubt na lalabas siya sa main agenda at statement. Pero dun sa bilateral meetings mangyayari. Ngayon, pagdating kay Xi, if may meeting na mangyari, that will be the first formal summit between Aquino and Xi. Si Xi nakausap niya lahat ng mga big leaders in the region.
About the issue. About the South China Sea issue. So nung last year's APEC sa Beijing, nag-meet yung leader ng sa pagitan ni Xi Jinping at Shinzo Abe ng Japan. Mas malupit na magkaaway ang dalawa. Mas malupit. 1,000 years na nag-away yung dalawang bansa na yan. At malupit yung away nila sa Sankaku Diaoyu. So dahil doon sa meeting na yan, nagsimula ulit sila ng diskusyon tungkol sa tinatawag na confidence building measure. Hindi ko tanggap yung claims mo, hindi ko tanggap ang claim ko, pero parehas tayo, ayaw natin ng gyera. So anong gagawin natin para kung nagkaroon na aksidente on the ground, tawag ka agad, i-de-escalate natin. Meron ng Japan at saka China dyan, meron ng Vietnam at China, tayo wala pa. So sana yan muna ang pag-usapan ng Philippines at Xi Jinping. Maraming salamat sa inyong panahon. Pagising ng maaga, mukhang meron na kompetensya si Professor Contreras. Kanya-kanya lang silang fields of specialization. Kanya-kanya lang. Maraming salamat, Professor Richard Heydarian, Academic Policy Advisor at ang author po ng aklat na Asia's New Battlefield. Bibiling ko yung libro na yan, baka pirma ko. Thank you, sir. Maraming salamat. Thank you very much, Lord. Thank you very much. Lamig na kamay niya. Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.